Isang magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Kamusta na po kayo? Dalangin ko po sana ay nasa mabuti kayong kalagayan pati na ang pamilya ninyo. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo itong karanasan kong ito noong umuwi kami ng mga magulang ko at kapatid sa probinsya nila Papa sa San Antonio, Iloilo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Benedicto. Pero Ben po ang palayo nila sa akin. 57 anyos na po at may pamilya na. Taga Iloilo po talaga ako, Kuya Bari, pero lumipat kami sa Makati dahil taga roon ang mama ko. Kami ng 3 kong anak ngayon, Kuya Bari, ay palaging nakaantabay sa mga kwento ninyo. Ilibangan kasi namin ang pakikinig ng mga kwentong nangyayari sa totoong buhay. Kaya naengganyo rin akong magpadala sa inyo ng karanasan kong ito. Nangyari po ang kwentong ito taong 1989, noong araw mismo ng piyesta sa probinsya nila Papa noon sa Iloilo. Sisimulan ko na po ang aking kwento. Abala kami noon sa pag-iimpake ng mga gamit namin pauwi ng Iloilo. Kaunting gamit lang naman ang aming dinala, dahil ilang araw lang kami sa probinsya nila Papa. Tsaka gusto ko ring makita sina lolo at lola. 2 pa lang po kaming magkapatid ng mga panahong ito, Kuya Bari. Itago na lang natin sa pangalang Cardo ang aking kapatid. So iyon na nga po, bumiyahe kami patungo sa Pantalan. Sumakay kami ng barko patungo sa Iloilo. Hindi naman ito ang unang beses na nakauwi ako sa probinsya dahil halos taon-taon ay umuuwi kami para na rin madalaw at makamusta namin iyong mga kamag-anak namin doon. Pagkaapak pa lang ng mga paa ko sa pier ng Iloilo ay nakadama na ako ng excitement kasi makakapag-adventure na ulit kami ng kapatid ko roon sa bukid. Mahilig kasi kaming umakyat ng bundok. Pagkatapos ay mamimingwit din kami ng isda sa sapa. Galing sa pier ay bumiyahe na naman kami patungo sa mismong probinsya ng San Antonio. Maraming mga banderitas ang nakasabit sa gilid ng daan. May iba ring abala sa paghahanda at pag-aayos ng mga dekorasyon. Habang bumabiyahe kami ay hindi ko mapigilang kumaway-kaway sa mga taong kakilala ko. Halos kasi lahat ng taong malapit sa baryo namin ay kilala ang aming pamilya. So ito na nga po, Kuya Bari, pagkarating namin sa sentro ay bumaba na kami kasi malapit lang naman sa sentro ang bahay namin. Kinuha namin ang aming mga gamit at binaybay na namin ang daan pauwi. May mga sumalubong pa sa amin noon at tinulungan kami dalhin ang mga gamit namin at mga pasalubong. Tapos po, pagkarating sa bahay ay nagkumustahan lang at nagkaroon ng munting handaan. Yung palang bahay nila Lola ay may mga dekorasyon na dahil kinabukasan nun ay pista na. Napuno ng kwentuhan at tawanan sa loob ng bahay. May iba ring nasa labas at nag-iinuman. Pagkatapos naming kumain ng hapunan noon, Kuya Bari, nagpaalam kami ng mga pinsan at kapatid ko na pupunta kami ng sentro dahil may kasiyahan doon. Malapit lang naman kaya pinayagan na nila kami. 5 kaming naglalakad noon tapos isa lang iyong flashlight na dala-dala namin. Habang naglalakad kami ay rinig namin iyong tugtugan at kantahan. Pagkarating namin po doon, kaagad kaming umupo sa may gilid at nanood. Aliw na aliw kami noon at nasiyahan hanggang sa natapos ito. Kaunti na lang kami noong natira sa loob ng court dahil iyong iba ay nagsiuwian na. Siguro dahil malayo pa ang uuwian nila. Sa amin kasi nasa malapit lang, siguro mga 150 meters lang po siguro ang layo mula sa bahay. Mga bandang 12:00 na po iyon ng gabi nang makalabas kami sa basketball court. Mabibilang na lang ang mga tao ng mga oras na iyon.
Antok na ako noon, kaya naman papikit-pikit akong naglalakad sa kalsada, Kuya Bari. Tapos yung mga pinsang kong babae, bigla ba naman nagkwento ng kababalaghan na kesyo raw may nagpapakita roon sa puno ng balete kung saan doon kami mismo dadaan. Kahit ano na lang yung pinagkukwento niya, kahit hating gabi na, may lakas pang loob na gawin niya yun. Tapos yung dalawang babaeng kasama namin doon ay nakakapit sa aming dalawa ng kapatid ko dahil sa takot. Ilang beses na namin siyang sinaway para tumigil na siya sa pagsasalita, pero tinawanan lang niya kami kasi raw, Kuya Bari, nakakatawa raw yung mga mukha namin. Nagbibiro lang naman daw siya. Dagdag pa nito na kahit magpakita pa raw ito sa kanya, hindi raw siya matatakot. Nasa isip ko noon na may pagkamahangin din pala itong pinsang ko. Palibhasa kasi parang lalaki kung kumilos. Dahil sa kahanginan nitong pinsan ko, sinubok siya ng panahon. Nasa medyo malapit na kami sa malaking kahoy ng balete nang may marinig kaming kakaibang huni ng ibon na sinabayan pa ng pagaspas sa itaas. Kaagad namang nagtilian iyong mga babae at halos hindi na kami makahinga ng kapatid ko dahil sa halos idikit na nila iyong katawan nila sa amin. Hinawakan ko ng maigi ang flashlight at inilawan ko ang itaas. Ganoon na lang ang pagkasindak namin noong, Kuya Bari, nang makita namin ang isang napakalaking paniki sa sanga ng balete. Ngunit hindi po ako sigurado kung paniki ba iyon kasi pagkakita namin sa nilalang na iyon, hinila na ako ng 3 babae at nagtakbuhan papalayo. Nagsisigawan sila habang tumatakbo. Mabilis kaming lumayo at tumakbo dahil sa nakita namin sa itaas ng puno. Sa buong buhay ko po, Kuya Bari, noong oras lang iyon ako nakakita ng ganoong kalaking paniki. Itim na itim ito at yung sa ulo niya na parabang buhok, buwaghag ito. Mapupula rin ang mga mata nito na siyang nagpatayo ng balahibo sa buo kong katawan. Halos magkandara pa na iyong mga babae dahil sa pagmamadali at naratol na rin sila sa aming nakita. Ngunit mas lalo kaming natakot at kinabahan nang marinig naming may malakas na pagaspas ng pakpak sa uluhan namin. Hindi namin namalayan na sinusundan pala kami ng nilalang na iyong, Kuya Bari. Mangiyak-ngiyak na iyong mga pinsang kong babae, tapos sige pa rin ang pagsigaw nila. Mabuti na lang noon at medyo malapit na kami sa bahay. Tapos nakita rin namin ang pagbukas ng mga ilaw ng aming kapitbahay. Nakita rin naming lumabas ang mga magulang ko, pati na sila lolo at lola at si tiya rin. Pagkalapit pa lang sa amin ay kaagad nang yumakap iyong mga pinsang ko sa mga magulang nila. Gulong-gulo sila noon sa nangyayari. Nasa labas kami ng bahay noon nang sabihin namin ang totoong nangyari, lalo na iyong nakita naming malaking paniki. Nang marinig nila ang sinabi namin ay nangamba sila at sinabing baka raw manananggal iyong nakita namin doon sa puno ng balete. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Kwento kung paano niya nalaman ang tungkol doon. At sabi naman niya, ikinuwento lang din daw ito ng kaibigan niya na nakatira mismo roon sa probinsya kung saan nandun nakatira yung bagong dayo na ito. Napag-alaman din nila na nagmula daw ito sa Capiz kung saan ang lugar na iyon ay may sabi-sabing lugar ng mga mangkukulam at mga aswang. Habang nag-uusap kami ay nabigla lang kami noon dahil iyong mga kalalakihan ay nagsidatingan
at may dala silang mga sulu at itak. Tapos may buntot din silang dala na ayon sa aking ama ay buntot daw ito ng isang pagi. Mabisa raw itong panlaban sa mga aswang. May iba rin ang nagdala ng asin. Sinabi nilang papunta daw sila sa Balete at iyon ang ginawa nila. Pinuntahan nila ang punong iyon, ngunit wala silang nakitang manananggal. Siguro umalis na ito dahil alam nitong hindi siya ligtas sa lugar na iyon. Dahil po sa nangyari ng gabing iyon, Kuya Bari, hindi po ako nakatulog talaga hanggang sa sumapit ang umaga. Ito na yung araw ng pista. Tumulong na ako noon sa paghahanda at pagluluto. Nang umaga ning iyon ay hindi na namin muling pinag-usapan pa ang tungkol sa manananggal kasi nga naging abala na ang lahat sa pag-aayos ng mga lamesa at pagkain. Ilang oras lang ang lumipas, nagsidatingan na ang mga tao sa bahay nila lolo, pati na rin sa mga kapitbahay namin. May mga kakilala akong nagpunta, ngunit may iba ring nakipista sa bahay na hindi ko kakilala. Masaya ang lahat habang kumakain sila ng mga masasarap na putahing niluto nila papa at lolo. Pinagmamasdan ko sila noon, Kuya Bari, nang mapansin ko ang isang matandang babae na nakatingin lang sa tiyahin kong 6 na buwan ng buntis. Ang ipinagtataka ko po noon, tumutulo ang laway ng matanda. Nakaupo ito sa pinakalikod kung saan hindi siya gaanong nakikita. Nang tingnan ko naman yung lamesa niya, ay wala siyang pagkain. Kaya naman nilapitan ko ito at binigyan ko ng plato na may lamang kanin at ulam. Medyo nagulat pa ito ng bahagya sa aking pagdating, ngunit ngumitiri naman ito sa akin. Pero ang ngiting iyon, Kuya Bari, ang nagpasindak sa akin dahil kakaiba ang ngisi nito. Tapos iyong kulay ng ngipin niya ay itim na parabang mga pangil. Nakaramdam ako ng takot doon sa matanda at alam ko nung mga oras na iyon na halata niyang natatakot at kinakabahan ako dahil iyong mga kamay ko at binti ay nanginginig. Inalok ko na lang siyang kumain, ngunit bigla na lang niya akong tinapik sa balikat ng 3 beses, Kuya Bari. Tapos bumulong ito, ngunit hindi ko maintindihan. Pagkatapos nun, tumayo siya at umalis. Hindi ko naman mawari kung anong nangyari do sa babae at umalis na lang. Pinagsawalang bahala ko na lang po iyon at inisip ko na lang na baka may sakit sa utak iyong matanda. Pero kahit natapik lang iyon, ay nakaramdam pa rin ako ng kilabot. Para bang may masama itong ginawa sa akin. Lumipas ang ilang oras. Bigla na lang sumama ang pakiramdam ko. Sobrang init ng pakiramdam ko nung mga oras na iyon. Yung bang parang sasabog ako sa sobrang init. Nang mapansin ako ng lola ko, tinanong niya ako kung ano ba raw ang nangyari sa akin at bakit putlang-putla daw ako. Sabi ko naman sa kanya, hindi ko po alam kung ano nangyari. Bigla na lang ako nagkaganito. Sabi naman ng aking lola ay parang nabati daw ako. Doon ko palang naalala ang matandang tumapik sa akin, kaya't sinabi ko sa kanya ang tungkol sa matandang iyon. Matapos niyang malaman ay kaagad niyang tinawag ang mga magulang ko, pati si lolo, at sinabi nitong baka pinalatayan daw ako o hinawaan ng matanda. At dagdag pa niya na baka daw iyong matandang babaeng iyon ay ang dayong aswang. Mabilis pa sa 4:00 umalis si Papa para puntahan iyong albularyo na kaibigan ni Lolo. Nang mga oras na iyong Kuya Bari, namimilipit po ako sa sakit ng tiyan.
Pakiramdam ko po, parang hinahalungkat ang mga lamang loob ko. Tapos iyong ngipin ko naman, pakiramdam ko lumalambot ang mga ito. Hindi rin nagtagal nang dumating sila Papa kasama iyong albularyo. Pagkatapos po, dinala nila ako sa kwarto. Noong nasa silid na kami, umusal ang albularyo sa mga lingwaheng hindi ko po maintindihan. Hinawakan at pinulsuhan po ako. Pagkatapos sinabi nitong nahawaan nga ako. Maya-maya'y may kinuha ito sa kanyang bag. Pinainom niya ako ng banal na langis o lana. Sabi niya sa akin, tiisin ko lang daw ang lasa. Ang mahalaga ay maisuka ko raw iyong bato. Mas lalo akong kinabahan nung marinig ko iyon, Kuya Bari. Ilang minutong matapos kong inumin ang lana, mas lalo pang sumakit ang aking tiyan. Pagkatapos po noon, bigla na lang akong nagsuka ng purong laway. Kasunod noon ang isang itim na bato. Kinuha ito ng albularyo at dinala sa likod. Sinunog niya ito. Sobrang nanghina ako ng mga oras na iyon at iyong mga magulang ko naman ay labis ang kanilang pag-aalala. Ayon sa albularyo, mabuti daw ay nagamot daw niya kaagad ako. Dahil kung hindi raw ay malamang ay isang ganap na aswang na ako ngayon at kakain na ng sariwang dugo at laman ng tao. Nakahinga naman ang aking mga magulang. Ligtas na daw ako. Bago umalis ang albularyo, nagpasalamat kami. Sinubukan din nilang hanapin ang matanda, ngunit hindi na nila ito nakita pa. Tsaka sabi po ng albularyo, maaaring umalis na ito dahil may nahawahan na siya at paniguradong sa ibang lugar na naman ito mambibiktima. Hindi ko po talaga lubos akalain na ang masayang bakasyon sana noon ay muntika ng mauwi sa disgrasya. Hindi ko akalain na may mga tao palang ganoon. Hindi rin po kami nagtagal sa probinsya noon at umuwi kami kaagad sa Makati. Ang pangyayaring iyon ay nagsilbing aral po sa akin na hindi lahat ng dadayo sa pista ay pagkain ang sadya. Ang iba ay nagkukunwari lang para makapambiktima at dumami ang kanilang lahi. Magmula po noon, kapag may pista, takot na akong lumapit o umasikaso sa mga dayo lalo na kapag hindi ko pa sila kakilala. Ayoko na kasing maranasan pa ang pangyayaring kung saan muntikan ng namiligro ang buhay ko dahil sa isang dayo sa pista sa Iloilo. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Salamat po at sana po ay mabasa niyo po ang aking email sa inyong channel. Lubos na gumagalang, Benedicto. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.